Grabe. Kirei desu. Nagami ga kirei desu yo. Sugoi. Ang ganda po ng view niya. Masarap dito mag-yukuri. Yukuri ii desu ne. Yukuri shite. Ito po, toilet po yan. Ang ganda ng toilet nila, di ba? Yukata, Amarikaze wa fuitinai. Hindi po masyado malakas ang hangin. Ayan. May hangin siya pero hindi ganun kalakasan. Hindi katulad pag hiking ako talaga, ang lakas ng hangin. Ang ganda ng view niya, grabe. Nice. So nice. Konnichiwa. Kochira narimasu. Kanji no de yumikiran desu. Kanji siya, hindi ko siya mabasa. Hindi ako ganun kagaling sa kanji. Wow, sarap magduyan. Wow, kirei! Mite kudasai! Kitang-kita yung mga view sa baba.
nice ang view na talaga. Hindi masyadong mainit, hindi rin masyadong malakas ang hangin. So, ang sarap. Ang sarap pag ganito siya. Video toro no wa owarimashita. Itsumo mite korete itsumo arigatou gozaimasu. Sa mga hindi pa po dyan nakakapagturo, yoroshiku onegaishimasu. Napakaganda po ng lugar na ito. Mawawala po yung stress nyo, lalo na pag kasama nyo yung mga anak nyo dito. So, mamasyal po kayo dito. First time ko lang po dito. Ayan, pinakita ko po kanina yung campang nila. So, tingnan nyo na lang po dyan. Okay, itsumo mite korete arigatou gozaimasu. また次のブログをよろしくお願いします。最後までいつも見てくれる人たちはありがとうございます。じゃあ皆さんまたよろしくお願いします。God bless all.